Mapagpalang umaga, mga mi. Ito nga pala yung mga lakatan na hindi ko nabibigyan ng oras para tanggalin itong down to earth na mga pusong bato nila. Down to earth kasi malapit na pong maabot ang lupa. Ayan o. At ngayon, nagtalaga ako ng oras para matanggalan natin itong mga down to earth na mga pusong bato nitong mga saging lakatan na to. Yeah! Ako, sayang naman, naaantala ang paglaki dahil hindi ko natatanggalan ng pusong bato, mga saging na to. At sa wakas nga ay natanggalan na natin ng mga down to earth na pusong bato. Maya-maya naman mga mi, tutukulan natin. Kumbaga, ilalagyan natin ng suporta ang bawat puno nitong merong bunga. Ang lalakas kasi lagi ng hangin dito sa amin, kaya nasasayangan ako baka na naman matumba, gaya na naman ng mga nakaraang taon na nakita nyo, mga 6, 7, 8, ganyan yung mga natutumba na may mga bunga na. Sobrang sayang na sayang talaga. Lilinisan na rin natin. Unti-unti, tatanggalan natin ang tuyong dahon. Tapos, linisan din natin, cultivating din natin itong mga bawat saging kasi sobrang natutuyuan sila at yung mga iba nagkakasakit. Sa susunod na vlog ko, ipapakita ko sa inyo yung mga saging na may sakit. Naku, pati pala saging nagkakasakit. Marami, hindi lang tao. Shucks, ang bigat ng bakal na tumi. Basta mi, sakaling may tanim din kayong saging, pag maglilinis kayo ng saging o kaya aasikasuhin nyo yung mga sagingan, magdamit kayo ng mga pangbahay nyo na talaga, ayaw yung mga damit na pangalis. Ganun. Huwag pangalis kasi konting talsik lang ho ng itong saging, marurumihan ka agad or mamamantsahan ka agad yung mga damit. Kaya ako makikita nyo pare-pareho po yung ginagamit kong mga damit, lalo na kapag nandito ako sa sagingan na naglilinis, nagkukumpuni ng saging, yun, nag-aalagang saging, pare-pareho lang po ang sinusuot ko. Tapos tiyagaan lang kasi kung ano-anong makate, may mga makati-kati dito, pag sensitibo ka, maselan ka, naku, medyo iwas ka rito sa sagingan dahil kakatiin ka tapos baka mag-allergy ka.